pong investigation natin sa pagkasunog po ng public market ng Pasukin, sir? As of 12:15, nag-declare na natin ng fire out yung tunog dito sa market ng Cavite. 12:15. Bale, Nagsimula ito ng 10:37, man. nagtagal ng ilang oras, sir? Almost 2 hours, including overhauling. Okay, sir. Sir, ano po yung nakita natin na nagsimulan ng sunog? Ngayon, wala pa tayong final na cause ng ating sunog. Bagamat under investigation ng mga ating investigators. Sir, may mga sabi-sabi na parang itong sunog unang nakita sa may dating post office kung saan maraming mga karton, sir. Totoo po yun. Sa banda ng post office, napakaraming karton. Doon tayo nagtagal na usap doon. Nung dumating yung ating mga first responder, doon ang unang nakita may apoy. Papuntang north. Ba't hindi ba natin na-establish yung post yun? Ano-ano po yung mga nasa taas, sir, itong second floor ng public market, sir? Sa second floor, nandun yung mga iba't ibang store, yung post office, yung meron siyang dito, yung pawn shop, iba't ibang store yan, man. Wala pong natira sa mga gamit doon, sir? Lahat po sunog po ba? Sad to say, wala pong natira doon sa taas. Bagamat ang thankful natin, hindi yun bumaba. Sa may mga vegetable section. RTW kasi yung kung susumain, sir, bale, magkano yung tinatayang lahat ng damages? Sa ngayon, ma'am, wala pa tayong nagbigay na detalye tungkol sa estimated amount of damages. Pero makukuha na natin ng leading the day. Basta makakasap natin yung mga comments. We will put back to some stuff. Pwede po bang bumalik yung mga ibang tindera sa malapit ng public market, sir, or dito sa baba? Yung mga tindera dito sa baba, pwede naman. Doon sa lang sa taas, investigate pa natin. Sir, kino-consider po ba natin itong possible na short circuit dito sa sunog na ito, sir? Yes, kukonsider natin lahat yan, lahat ng angle. Bagamat meron tayong tinatawag na elimination pagdating sa investigating. Consider natin lahat ng factors. Okay, sir. So, ano po yung mga parang sir, nakita po natin na possible na nangyari dito? We will inform you.